Misis na umano'y binugbog at pinagbantaan ng kanyang mister, dumulog sa barangay sa bayan ng Mangaldan. Ang detalye sa ulat ni King Guevara. Umiiyak ang sangginang nang dumulog sa barangay hall ng Alitaya, Mangaldan, Pangasinan. Inirereklamo ang umano'y pambubugbog sa kanya ng asawa dahil sa umano'y selos. Dito, kagabi, sinuntok niya ako, puro ganun. Nakahiga siya, sinisipan niya ako, puro ganun, umaan yung ano ko. Bukod sa pananakit, nagbanta rin umano ang suspect na papatayin ng mga kaanak ng misis. Pag umuwi ako, inuurasan niya ako. Pag medyo natagalan ako, sasabihin niya, nakipag-ano na ako sa ibang lalaki. Sana ko na ako. Tinitiis ko kasi ang pagbabanta niya sa akin, papatayin ang pamilya ko. Dati na raw dumulog sa barangay ang ginang, pero sa pagkakataon na ito, gusto na niyang sampahan ng kaso ang asawa. Agad-agad po nating aksyonan na hindi na po pwedeng ipabukas o ipamamaya. Kaya iimbitan po namin yung lalaki, sa ngayon daw nasa trabaho, pupunta namin para sa ganon, masitol po kaagad. Ang gagawin lamang po nila ay maaari naman po silang pumunta sa barangay officials po natin sa lupong taga-pamayapa, sir, upang pag-usapan po muna kung ano po yung problema po nilang mag-asawa. At kung sakasakali po na hindi po maayos, pwede po silang pumunta dito sa police station para mag-file po ng appropriate po na kaso po sa 9262. Wala pang pahayag ang inirereklamong mister. Kasama si Henry Duminsil, King Guevara, Balitang Amiyanan.